of generic medicines. Join na at magkaroon ng tsansa na manalo ng trip to Boracay, hotel staycation, cash prize worth 5,000 pesos o isang taong supply ng gamot worth 12,000 pesos. See posters and print ads for more details. Promo duration is from April 15 to July 5, 2024 per DOH FDA CDRR permit number 1519 series of 2024. Maray na hapon sa tuya agabos mga tugang sa pangaran po kang Men and Women kan PBN Broadcasting Network Incorporated, ang radio station DCGB AM. Ini po ang special broadcast niya tungon yan sa rong oras alauna hanggang alas 2. Tanganing subaybayan niya to ang dalagan kan panahon dara kaining bagyong si Aghon. Sa pangaran po kan bilog na news team dyan sa luwas, ang Mega Force Patrol. Sa control technical si Tatanem sa Flora. Sa newsroom yaon dyan si News Director Mardela. Kasabay si Jen Matthew Balyaran mantang sa production center. Yaon dyan si Madam Shia Leron sa IT, sa broadcast man niya to tabi sa internet worldwide netwide. Yaon si Jerome Nico Martinez. Ako mapuan sa indong servidor sa radyon sa indong mga kaibanan sa laog nin sarong oras, si Pio Fernandez. Good afternoon. Standby muna tabi all units na contact niya to ang Pag-asa Legazpi. Isihon ta ang latest sa sitwasyon kan bagyong si Aghon. Nasa linyaan sa tuyang mga pag-iriba niyan sa Pag-asa Legazpi si Madam Alexis Revibar. Madam Alexis, marhay na hapon si Pio po kan DCGB. Opo, maray na hapon po, Sir Pio, at sa mga kaibanan natin dyan sa DCGB. Bali po sa atin pong latest na update digdi kay Tropical Depression Aghon. As of 11 a.m. natin na bulletin, si Aghon ay nag-maintain ng kanyang kusog at ngayon ay nasa coastal waters na ng San Vicente, Northern Samar. Bale po ang kanyang kusog ng hangin ay maabot ng 55 kilometers per hour at ang kanyang pagbugso ng hangin ay umaabot ng 85 kilometers per hour. Bale po ang nakataas pa rin ang Tropical Cyclone Wind Signal number 1 sa enterong rehiyon ng Bicol. Kasama na nga dito ang areas ng Sorsogon, Albay, Camarines Norte, Camarines Sur, at Masbate, including ang Ticao at Burias Islands, at pati na rin sa Catanduanes. Ang ating inaasahan magiging track o tatahakin na lugar nito ni Aghon ay by 8 p.m. po, mamayang gabi, nasa coastal waters na siya ng San Narciso, Quezon. At bukas naman ng umaga, nasa vicinity na siya ng Bordeaux, Quezon. And by this time, inaasahan natin mag-intensify siya into a tropical storm since
nasa dagat nga siya at may tsansang lumakas pa siya, although palayo na nga siya. Yun nga po, bukas ng hapon, tatahakin niya na ang direksyon na pahilagang silangan, which is palayo na po ng ating bansa. So, by Monday morning po, nasa waters na siya ng Ibilacan, Isabela. So, medyo malayo na siya dito sa atin, sa Bicol region. At inaasahan natin by that time, severe tropical storm na siya. So, sa gabi naman ng Lunes, nasa 200 kilometers east of Apari, Cagayan na siya. Then, by Tuesday ng umaga, nasa 315 kilometers east of Basco, Batanes na siya. So patuloy nga itong paglayo niya sa ating nakikita na forecast palabas ng ating Philippine Area of Responsibility. Hopefully by Wednesday morning, nasa 2,315 kilometers northeast na siya ng extreme northern Luzon. Bale po ang aasahan natin ngayong sa kasalukuyan, ang accumulated na rainfall o ang paulan na dala nito ni Agon ay maaaring umabot hanggang 100 to 200 millimeters or heavy to intense rainfall dito sa entire Bicol region. Samantalang bukas naman, yung heavy to intense rainfall natin ay over sa Camarines Norte, Camarines Sur, and Catanduanes na lang, and moderate rainfall na lang ang inaasahan natin over the rest ng Bicol region. So by Monday po, inaasahan natin na mag-i-improve na yung ating weather, hindi na magiging masyadong maulan, although meron pa rin naman pong mga pulo-pulong pag-ulan. Bale po, ang susunod natin na weather update dito sa Pag-asa ay 2 p.m. po. At patuloy po tayong umantabay sa weather updates ng Pag-asa para po sa mga kung may changes o meron pong pagbabago sa ating direksyon at lakas nitong si Aghon. Okay, ma'am, baka maputol yung call. Ako po ang magre-redial po, ma'am Alex. Ano po? Ay, sige po. Opo. Ma'am, interesado po kami kasi yung bulletin yan kaninang alas 11 and may lalabas na naman tayo alas 2 ngayong hapon. Ano po? Opo. Mga ilang minuto na lang may lalabas na. So, konti lang, madam, we're interested kung Albay ang pag-uusapan or Legazpi City. Gaano na po tayo kalayo sa Bagyo, taking in consideration yung kanyang present movement, speed and direction, Ma'am Alex? Opo, bali po sa kanyang at sa kasalukuyan dito nga po sa ating satellite image, makikita natin na nasa may southern portion siya nitong Albay ngayon, and medyo northern portion ng Masbate. So sa kanyang currently kinikilos at sa kanyang speed, dadaan siya dito sa may south ng Albay and sa may Camarines Sur bago siya mag-recurve pataas at palayo ng pakanan na pataas, palayo dito sa ating bansa. So possible pa rin na maapektuhan dito sa atin sa Albay, lalo na pag andito na siya sa south mismo ng Albay, dito pag dumaan na po siya doon. So possible pa rin na maapektuhan dito sa Legazpi po. Ma'am, kasi ma'am, yung tinatanong ko po, pardon, is as of press time nag-uusap po tayo, ang basis natin yung 11 data, yung speed, location niya and direction. Mga ilan na po in kilometers, kasi yun ang interesado ang publiko na nakapakinig, ilan na po ang distansya natin more or less, Albay and Legazpi is concerned, sa Bagyo po? Bali po, hindi po pa kasi namin na susukat yung distance niya doon sa may Legazpi area. Bali yung reference point kasi na kino-consider is kung saan siya po pinakamalapit.
Kaya nga po, kasi yung nasa signal number 1 tayo at medyo ang panahon natin dito, kalmado. So, nagtatanong po sa amin, saan na yung bagyo, ilan na po yung distansya sa atin dito sa Albay, and in the coming hours ba, taking in consideration yung speed and direction niya, lalala po ba ito or hindi na, Ma'am Alex? Opo. Bale sa nakikita po natin sa ating data, ang weather situation dito sa Albay is more sa pag-ulan na lang, o mga moderate rainfall na lang yung mararanasan. Kung sa ano naman po, kung sa layo nitong bagyo dito sa Legazpi. Yan. Ang estimate po natin, estimate lang po since hindi naman po talaga sinukat ko lang po ngayon. Nasa may 72 kilometers siya, yung sentro nitong bagyo. Yan. So, we are at least 72 kilometers, southeast of Legazpi tayo sa layo ng bagyo? Opo. Yun. As of press time, Opo. Taking in consideration yung datang yan na latest 11 a.m. Okay, now, sa current movement niya po, ano po yung current movement niya? Pa-northwest po ang kanyang galaw. Pa-northwest ang kanyang galaw. Sa speed na 30 kilometers per hour po. Opo, movement na northwest at 30 kilometers per hour. Taking in consideration, we are more or less 72 kilometers away from the center ng Aghon. Ano po ang ine-expect nating lalayo po ba ito sa atin or lalapit dito sa Albay in the coming hours? Over. Bale po ang na-expect po natin ay lalapit po ito. Ito siya sa may western part nitong Albay dadaan. Yun. Mga anong oras po, Ma'am Alex, taking into account yung kanyang speed, mga anong oras po para ma-anticipate ng ating mga tagapakinig po? Opo, mga between ngayong hapon po hanggang mamayang gabi natin yan mararanasan yung mga paulan na dala nito ni Aghon dahil doon sa time na yun siya dito dadaan sa may Albay area. Yun, opo, napakagaling po madam na ganyan po para hindi tayo makampante at maliwanag na sa mga tagapakinig natin na hindi pa pala tapos, dadaan pa lang ngayong hapon at mamayang gabi po. Ano po? Opo. Yun, oo. So, meron na ba kayong idea kung gaano kalawak, kalaki yung kabuuan nitong si Aghon? Yung parang, ano ba tawag niya? Circumference ba? No? Diameter or radius? Yung kabuuan? Yung diameter po. O yung diameter niya, ilang pong kilometers? Naputol, sige. Yan, maridial ako. So diameter, tanganing makonta, yan, si Ma'am Alex. Ma'am Alex, opo. Yes po. Yung kabuuhan po, yung kabuuhan ang tawag niyan diameter, Ma'am? Opo. Oo. Ilang kilometer po yung kalakihan niya, yung kabuuhan niya? Opo, bali po yung kanyang size po ng itong bagyo or yung diameter niya is nasa 230 kilometers po yung nasasakop niya. Okay, so ang kalahati niyan yung radius, ano po? Opo, yung kalahati lang. 230. Yung ating distansya ngayon sa bagyo, 72 more or less kilometers, pasok na tayo sa katawan ng bagyo, di ba? Opo. Yun. So hanggang gabi pa to natin magde-deteriorate ng pakonte-konte, Ma'am Alex. Ano po? Opo. Ayun, oo. So within that period, kung nasa signal number 1 po tayo, gaano kalakas ng hangin ang mararamdaman natin within that period hanggang sa mag-deteriorate po ito? Opo, bali po since dadaan siya dito sa vicinity ng Albay as tropical depression, and ang maximum na pwede nating maasahan na lakas ng hangin is nasa lang po 61 kilometers per hour. Yan, opo. Yan, okay. So may nabanggit ka kanina, Ma'am Alex, na yung rains is parang yung ulan, ang classification, intense po ba? Tama po ba? Opo, heavy to intense. Yeah, basado dyan based dyan sa nakikita ninyo sa satellite monitor,
Kailan natin Opo. ma-experience dito sa Albay ang ganong kalakas na ulan? Kailan? Mga anong oras po? Mga gabi po, yung sa pagdaan niya mismo kasi medyo may kaliitan nga itong bagyo kung ikukumpara sa mga usual at medyo nagkalat-kalat pa rin yung ulap dahil nga nakapag-landfall na ito ng 4 na beses. So medyo nasira na yung formation nitong bagyo. So doon na lang sa medyo malapit sa kanyang sentro, Yan. yung vicinity nun, yung medyo malakas yung ulan. Opo. So ang Yung concentration makakaranas ng intense. ay opo. So ang concentration ng malakas na ulan, yung nakikita nating pula diyan doon sa Opo. may sentro ng bagyo. Opo. Ayun, which kung ating i-compute na naman yung current data niya, mamayang gabi natin yan ma-experiensyahan. Ano po? Opo. Mamayang hapon, posible na po Oo. at hanggang mamayang gabi. So sa tinitingnan po natin sa satellite image, kung sakaling dadaan nga siya, ang makakaranas nitong mga intense rainfall is likely ito pong mga nasa southern portion ng Albay. Oo. Or yung, opo. Yan. Okay, nasa southern part ng Albay, which is yung parang diyan sa may 3rd district ata yan 3rd district, and Opo. lalabas siya sa ang portion na ng Bicol. Sa may na po, Camarines Sur na po, doon siya magsa-start yung para bang liliko, pakanan at pataas. At yun nga po, ang sa forecast natin, lalabas siya sa may part ng Camarines Norte, ito sa may Kapalonga, tapos patuloy na siyang kikilos ng northeast na. Pakanan, pataas. Oo, Yun. pakanan na pataas na po. Opo. So medyo, kung iwan muna natin yung Albay, ma'am, doon muna tayo sa Catanduanes. Medyo na-spare ng konti yung Catanduanes. Ano po? Opo. Yun. Sa totoo nga po, di ba po yung mga nakaraang forecast yung kahapon, Opo. medyo yung direction niya is dito sa may Catanduanes. Oo. And opo, bali naglandfall po kasi dito sa may Giwan, kaya nagbago ng Yan. bahagya yung direction niya po. Kumaliwa po siya, ma'am? Opo. Yun, kaya yun ang nadala yung dito sa baba natin sa may kaliwang porsyon, and dito sa may laylayan ng Bicol sa may kaliwa, po? Opo. Yun, okay. Halimbawa, paalis na siya, may hahatakin ba siya ng weather system gaya ng habagat or iba pang ulan? Over? Opo, posible pong ma-enhance niya itong habagat. Yeah. Although hindi naman natin ina-expect na magdadala ito ng malakas na pag-ulan. Baka mga pulong-pulong pag-ulan lang po ang dalhin nitong habagat. Yan, opo. So yun lang naman po, Ma'am Alex. Thank you so much for the very comprehensive. Malinaw na. Pasensya na kung medyo makulit ako kasi yung mga tagapakinig Wala natin, naman po. yun yung hinihingi, yung ganong mga sistema. Po, ma'am. So ang konsentrasyon pala ng ulan is nasa gitna, and ang gitna ng yan, parang ma-experience pa natin mamaya pang hapon hanggang gabi. Kaya huwag tayong makakampante, mas ganitong panahon na natin ngayon. Ma'am? Opo. Lagi Okay. po tayong magpapasiguro sa safe po. Yun, opo. Sige, Ma'am Alex, salamat, and regards dyan sa tropa sa Pag-asa Legazpi. Si Pio Fernandez po ito sa DCGB. Thank you so much. Sige po, walang anuman po, Sir Pio. Thank you so much. Mga tugang si Ma'am Alex kan Pag-asa Legazpi, nakaulay niya tungo niya na pagkahapon sa kamugtakan kan panahon. Komersal muna tayo, tatanem, sa taon-taon bibiltadahan taan mga detalyes na pinagpaabot ni Madam Alex. Pakalis ka nagkapirang pagrumdom. Realize true comfort and relaxation at Dorotea Resort and Spa, a perfect venue for family outings, couple retreats, and various functions such as weddings, birthday parties, corporate seminars, and conferences. Dorotea Resort and Spa. We have backpackers rooms, standard rooms, deluxe,
suite, and a penthouse. Also, relax and rejuvenate with our spa's invigorating treatments, services, and facilities. Dorotea Resort and Spa, Kahugutan, Bakakay, Albay. For reservation, contact us at 0917-777-5734. Find us on Facebook, Dorotea Resort and Spa. Relax, rejuvenate, and enjoy. Only here at Dorotea Resort and Spa. Maghaharap-harap na ang pinakamahuhusay, pinakamagagaling at premyadong mang-aawit sa Kabikulan. Inihahandog ng Ako Bicol Party List ang mahigit isang dekadang pagtatanghal ng urugmahan, karantahan, asin tarabangan. Season 10. Sino-sino ang tatanghaling kampyon sa kids category, adult category, at pwede pa kami category. Urugmahan, karantahan, asin tarabangan. Season 10. Mahigit kalahating milyong pisong papremyo ang mapapanalunan sa urugmahan, karantahan, asin tarabangan. Season 10. Mapapanood live via PBN DCGB Legazpi, Radyo Bicolandia, Bicol FM Naga, OKFM Sorsogon, Spirit FM Masbate, OKFM Daet at Radyo Oragon Virac. Urugmahan, karantahan, asin tarabangan. Season 10. Kapag nagkakaedad na, mas importante ang proper lifestyle. Jogging tayo pa! Sige nak! Maliwanag ang benepisyo ng tamang pagkain at ehersisyo. Isama pa ang pag-inom ng Optin. May nutrients ng lutein, vitamin C, E at zinc. Parte na ng aking daily regimen. Ganda talaga ng view dito pa. Kitang-kita. Mahalagang paalala, ang Optin ay hindi gamot at hindi dapat gamitin panggamot sa anumang uri ng sakit. Labanan ang maagang panlalabo ng paningin sa tulong ng Optin. Kitang-kita ang kalusugan. Mabibili sa mga leading drugstores nationwide. Matuto ng tamang kaalaman at mga paraan sa pagtatanim, pangangalaga, pag-ani at pagdevelop ng iba't ibang mga produkto hango sa niyog. Makinig na at lumahok sa libreng pagsasanay on air. Handog sa inyo ng inyong Radyo Eskwela. Hatid ng Department of Agriculture at Agricultural Training Institute. O, huwag liliban ha, dapat laging present. Ito ang Masaganang Coco Buhayan School on the Air on Coconut Production and Processing. Mapapakinggan sa himpilan ng DZGB tuwing araw ng Biyernes sa oras na alas 10 ng umaga sa unang Biyernes ng buwan at alas 11 ng umaga tuwing ikalawa hanggang ikaapat na Biyernes ng kada buwan. Mapapakinggan din sa himpilan ng 106.9 WGB FM Tabaco tuwing alauna ng hapon sa araw ng Biyernes. Masaganang Coco Buhayan School on the Air on Coconut Production and Processing. Vice ganda! And may for Max Saver Sulit Busog Meals. Huwag nang gumastos ng sobra-sobra pa. Ang Chicken Macdo Meal, 99 pesos na lang. Mabusugera, Chicken Macdo iraramba. Much malaki, much juicier, much crispier, much sulit talaga versus previous recipe and price. Max Saver Sulit Busog Meals, 99 pesos na lang. Mabusugera, Chicken Macdo, mushroom pepper steak, and cheeseburger meals now at 99. Attention! Attention! Mga paraantabay, may marhay na bareta. Ang DZGB nasa cellphone na! Yes po! Madadangog na ang DZGB sa saindong mga cellphone. Sa katuyuhan na mas lalo kamong mapagserbihan asin dagdag na konbenyensya sa saindo gabos, ang DZGB pwede nang ma-access sa paagi kan sa indong cellphone. I-download lang sa saindong mga Android phone ang DZGB app sa paagi kang Google Play Store asin Apple App Store asin hanapo ng DZGB Live. I-install sa saindong gadget asin malinig nindong madadangog ang DZGB. Libre po ini. DZGB. Number 1 na, may Facebook Live pa. Ngunyan, may DZGB Live app na. O, ano pang pigahalat nindong mga paraan tabay? Download na! Kaming magtutropa, laging ganado. Sa trabaho, Ganado! Sa pamilya, Ganado! At syempre, kapag good times, Ganado!
Ang mga selebrasyon kasama ang tropa, walang katulad basta may moderation, healthy lifestyle at Liverade. Ang Liverade ay may silimarin na maaring makatulong sa kalusugan ng atay. Araw-araw kaming umiinom ng Liverade dahil kami ay Ganado sa kalusugan! Liverade, It's Liver Lover, boys! Mahalagang paalala, ang Liverade ay hindi gamot at hindi dapat gamiting paggamot sa anumang uri ng sakit. Tulong proteksyon at pampalakas sa kalusugan ng atay. Liverade Silimarin Capsule. Mabibili sa mga leading drugstores nationwide. It's summer! Time to fill out your needs at home and for yourself. Metro Department Store offers a sunshine of savings with the Metro Sunkissed Summer Sale from April 5 to 28. Up to 50% off on selected items at the houseware, home decor, linen, fabrics, home improvement, storage and organization, sporting goods, stationery, toys, and luggage departments. We are slashing prices on everything you need to make this summer sizzle. Planning to go on summer vacation or to the beach with your family? Visit our sporting goods and travel gear department for your vacation and outing needs. Make use of this summer to beautify your homes with big savings too from our wide variety of home items. Don't miss this chance to save big this summer. Come to the Metro Department Store Sun-Kissed Summer Sale from April 5 to 28 per DTI Fair Trade Permit number FTEB 189400 series of 2024. Radyo Balagon Kaito, DCGB Ngunyan, Anainot, pirming nanginginutan. Always number one. Always number one. DCGB, 729 kHz. Enot sa Bareta, Enot sa Gabos. Oras Pilipinas, sakto 1:30. An oras hatod sa Indokang. Ang simpleng pampakilig, nor sinigang. Liverade Silimarine Capsule. Liverade. It's liver or lover, boys. Predator Energy, now available in the Philippines. Now sells for only 17 pesos SRP. Buy now. Plemex. Pag may ubo o hika, Plemex agad. Basta lagundi, Plemex.
yun natabi pina-explain ta ni simple sa natatanems maray man sa pagkadali. Ano ito? Madam Alex, naliyong sa apelyido. Nasa apelyido ka ito. Mga first time mo kayang ma-interview, si Ma'am Alex. Sa apelyido ka ito kunya? Di pakakampante ta basado sa ining data, latest so 11 a.m. na bulletin, yung nga niyan, dyan na banggi pa makaka-experience ang albay ni medyo deteriorado pang diit na raot kan panahon. Ta ini bako man masyadong makusogin, nasa 85 kilometers lang yung doon tatanems. Yung sustained winds 55 kph and makaskas ini 30 kilometers per hora. Kay madalion ini lang tabi madalion lang. And sa ngunyan, as of press time, basado sa 11 a.m. na bulletin, ang rayo niya to sa Tahaw kan Baguio is more or less 72 kilometers southeast kan Baguio. Sa baba niya to, sureste sa baba sa may Sirangan. Diyan sa may Kabisayaan, yan po ang Ladawan. And sa Sakubon, itong so location tatanems kan uran, so konsentrasyon sa may Tahaw. Sa may Tahaw kan Baguio. Kaya expected iyan na aagihan itong dyan sa may mga sureasting yan sa may laylayan kan Albay kan Bicol, dyan sa may 3rd district pasiring sa Camarines Sur. Ayan po ang direksyon niya. Diyan po sa Catanduanes, to make it simple, medyo nakukunyan, medyo na naliligtas an kunyan an lugar na iyan sa tuyang lupang tinubuan diyan. So kadakulaan kan Bagyo is more or less 200 halos sobra ning di sa 200. And ang kabangakaan is mga sanggatos ang sa tuyang distansya 72 di nasa laog na kita kan lawas kan Bagyo. Yan na malinaw na po tabi, kaya ingat-ingat lang ipag-pray niya to na so mga pinag-agihan kan Bagyo dahil man masyadong nagulpi asin so mga natutumbok pa na mas na maapektaran kan raot kan panahon na ini, maprotehiran man kan kagurangnan pa both yung properties lalong-lalo na ang buhay. Tabi? Siyang araw kay to ka simple ang sinopsis kayan. Ita lang na kuwan tatanems na hapot. Tapirang best na naglandfall baga. Medyo nagluya kung nagluya or pero kunyan siya, ma-flex pa siya ning muscle naman pag daagi naman sa kadagatan ta. Pagluwas kay ni pasiring na duman sa northeast, matuo na naman tatanems. Imagine nyo ang mapa kang Pilipinas, paglampas kan sa may Camarines Sur, tagari nagkon siya masiring matuo, mapa kang Pilipinas, di uning-unay sa ibaba niya to, sa may Albay, sa ibaba kan Albay, minaagi dyan sa Kabisayaan, Masbate area na yan, Sorsogon, then maluwas sa may Camarines Sur, matuo, pasiring naman siya sa Dagat Pasipiko, dumana ito. Pag abot duman, iyon ito sa magiging ng masalangkaw sa level. Severe tropical storm ito, tropical storm na yata ito, makuapan ng kusog, tadagat na naman sa agihan niya. Pero we have nothing to worry na paluwas na ito. Ang sa tuya sa nang abangan, hinapot ko tabaga si Madam Alex na huhugot niya sa bagat, posible da. Yan. Pag hinugot sa bagat, maski parayo na po so Bagyo, diyaon na baga duman sa may northeast pa itaas na. Mataram kita lampas na, pero natatagulpi pasuran. Yan, hinugot po, posibleng huguton kan Bagyo, iyan na weather system naan. Po? So mag-antisipar sa na. Tabi kita na permita arog kaan na explanation kaayan kan mga meteorologist, mga Mets, tabi sa mga epekto naan kan Bagyo, Ege. Oy diyan sa Piodora na yan, coastang area diyan sa 3rd district. Iyo po yan an paliwanag kan Pag-asa, baka diyan diyan nabanggi tabi makakuang pa medyo magdeteriorar pa nin diit an raot kan panahon. Pero makaskas lang ini. 30 kilometers per hora Yan ang karahayan, makaskas tapos super sa medyo maluya. Thanks God
Kay puhantay ning uran ha. Kay puhantay ning uran ta gulpi na bagaso nagmarara na mga daga nagbaratak. O yan po, although yan na pinag-istoryahan ta ining data, buda itong synopsis na ipinagpaluwaskan Pag-asa, maliwat yan, ta nagakapirang minuto sa sanao, 5, 10, 15, 20 minutes more or less, mapaluwas na ning panibagong bulletin yung Pag-asa. Yan, alas 2 ning hapon. So, duman naman kita mabasar tabi kayan, kan sa tuya naman na future references kan dalagan kan panahon. Apudanta daw ang APSEMO, si Sir Eugene na Escobar. Tas siya kunyan, suyaon mo na dyan sa APSEMO. Tas sara Sir Cedric, ali duman sa Metro Manila on official travel, yaon man duman sa Governor ngani, buda sa Engineer Dante Baclao. And pasiriring man ito digdi. Si Sir na Eugene, suyaon dyan enkargado sa kunyan sa APSEMO. Tiba ad lamang igwasinda dyan ng mga advisories pa, Taigwa maning ipinaluwas so kunyan. So, PDRRMC na latest na advisory, kundi itang mga kahuron si Sir Eugene, basahon ta na lang po ito. So, latest na advisory na ipinaluwas ka na Provincial Disaster Risk Reduction and Management Council. Pag council po, it's headed by the governor. Yan. Standby mo na Diyos o baka magsimbag si Eugene, Pag day magsimbag. Okay. Ay, Sir Eugene, maray na hapon. Si Pio po, kandi si GB. Yes, Papa P. Good afternoon po. Opo. We're on air po. Nag-broadcast kaya ako ngang almost 1 hour lang. Sir Eugene, kumusta po ang satuya dyan na monitoring sa APSEMO kaining bagyong si Aghon? Over. As of now po, base naman sa mga pag-coordinate sa mga LGU, wala man po kita kay mga nanotisyahan na mga untoward incident, except po siyempre yung kita kay mga na stranded na passengers sa Tabaco and sa Piuduran. Tapos may mga slight flooding lang sa Legazpi City na reported from 3 barangays. Ay, mas slight flooding sa Legazpi. And yung mga stranded passengers, yung mga kunya na yan natural na occurrences na siguro pag-araw kay ni Sir Eugene, po? Opo, totoo po yan. Sa Piuduran, for example, kitang 583 na persona. Sa Tabaco man po, may reported man po. So, CBRRMO na 214 po na persons. Iyo tabi. Now, taking in consideration yung latest na data hali po sa Pag-asa, any further recommendation ngaya evacuation or what? Ano tabian sa tuyang advice diyan? As of now po, in effect man po, bilaray sa tuyang PDRRMC advisory number 8. As in, base po naman sa latest Pag-asa, kaso bagong 11 a.m., medyo nagluya man po kidiit so bagyo. As in, siguro yun na po ining oras po yun na sa pinakaharan ni depression po sa tuya. So siguro ma-improve na po sa tuyang weather ngayong hapon. Opo. At in relation with that, tabi Sir Eugene, nakahurong ko pala si Madam Alex ka na Pag-asa, yung saro sa mga forecasters diyan. Yung nga isupigtaram niya na as of press time, taking in to account yung 11 a.m. na bulletin, ang distansya tay Legazpi Albay is as reference point mga more or less 72 kilometers southeast sa Tahaw sa sentro kan Bagyo. Opo. And so sa indang tracking is baka dyan na Banggi, medyo mag-deteriorate pa ning diit, taking in consideration man yung speed and direction niya. And yung konsentrasyon daw ng uran nasa may Tahaw kan Bagyo, kaya pipag-ingat pa kita tabi. Over. Yes po, opo. Totoo po yan. Panapos naman po, pag-monitor sa tuyang mga rain gauges. And so far, nasa below limit man po sinda. So, ito pong rain gauges na para po sa Lahar in particular. So, dahil pa man po kita nakaabot naman sa threshold. Yes. So, sa tuya man po na monitoring sa landslide, kasi man po, likewise man po sa MGB, so sa tuya mga partners, nagpadaraman po sa tuya advisory. So, wala man po sinang nanotisyahan na impending na possible na landslides. Ay, very Opo. So patapos po kita monitor and hopefully po, siguro muna nasa may parte ng Cam Sur, Cam Norte area, so tropical depression, and hopefully by tomorrow paluwas na po sa mainland.
Okay. Sige, kung igo kapatabing gustong idagdag, Sir Yudes, hala dyan sa apse mo, madangog tabi kami, please go ahead. Yes po, thank you very much po, Papa P. Since tapos na nag-antapay, di pa po tapos ang sa tuyang Pigabandera na Tropical Depression. So gabos po na sa tuyang mga pag-iribanan sa mga parasira sa coastal areas. Signal number 1 pa po kita, so bawal mo po kaya maglawod. So duman po sa mga nagabalikisalog, maging maingat po kita, lalong-lalo na kung nagdadalagan po ang tubig. Tingin po ang mas pinakadelikado. Okay lang na maglangkaw na rin naghihiro ang tubig, pwede kitang medyo safe magbalyo, pero kung marikas po ang dalagan kan tubig, delikado po ang marainio. So patapos po kita mag-monitor, asin magitang po kita sa mga local na officials, tanganing mas maging ligtas po kay Kagabos. Opo, by the way, naka-land sa Sir Cedric Tabe? Ano po? Day ko po na sa bago, delayed sa flight niya, day ko pa na baritaan, day pa kami nag-uron kung nakalanding na. Opo, sige tabi. Salamat din maray, Sir Yudes. Mabuhay ka mo dyan. Sige po, salamat po, Papa P. Thank you so much, mga tugang si Sir Eugene Escobar, kan Albay Public Safety and Emergency Management Office. Ay tabi yan, monitor lang yun na nga yan, medyo kwan man ining panahon niya to. Salamat taday man nagkukusog pirang beses na ining tuminama baga diyan sa may Bisayaan sagkod sa may Samar area. Sabi baga ni Madam Alex, iyon na ngayon medyo makwan sa nanindiit, ma-deteriorar sa nanindiit as ining the afternoon hours will develop tabi ha. Then diyan nabanggi kaan papurawas na tabian tamakaskason man ini. Nasa linya muna si Joshua Bino sa oras na 15 minutos antes ang alas 2 din hapon sa satuyang special broadcast ngunya na PETSA 25 birthday ngunya ni Saint Padre Pio. Yan, so gabos na deboto sa Saint Padre Pio tabi. Pasalamat lamang. May 25 is the birth date of Saint Padre Pio. Si Joshua nasa linya. Joshua, good afternoon. What's happening dyan? Yes, Sir Pio. Maray na hapon sa mga paraan tabay. Tranquilohon pa sa presente ini. Ang sitwasyon, Sir Pio, digdi sa Legazpi City. Partikular naman digdi sa may sentro. Halos normal pa ang hiro-hiro kan mga tao tabig, Sir Pio. Ang mga mall bukas, ang mga turtrindahan bukas ang public market, tindahan in prutas, gulayon, tindahan in mga burakas tabi Sir Pio. Kaya mariparuta na halos normalon pa sa presenteng ini na iro-iro kan mga tao, aniba sarabay pang nagkarakan, nagpupuro parasyar sa mga mall tabi Sir Pio. Dahil ang takon na mahiling man ang sitwasyon kan panahon magayunon durudampog lang ki diit. Pero kung talagang gustohon mong maglakaw-lakaw marayunon Sir Pio dahil masyadahing ragit ni na init kitang mamamati sa presenteng ini. Daing uran. Dainin so sirangan aldaw pero sa katamtaman lang baga Sir Pio ni tagistay wara. And pero susud nga sa pagiramdom baga kan pag-asa na dahil man garay pwedeng makakampante nin marayan na publiko. Pero sa posibleng tod-tod na hapon pagbabanggi mamatiantahan medyo mga moderate level nin uran. Pero sa presenteng ini Sir Pio halos tranquilo, normal pa ang iro-iro. Ang report lang Sir Pio kan Office of Civil Defense susug sa pinabot man sa indang report kan Philippine Coast Guard as of alas 12 ngunya na aldaw Sir Pio. Puminakol na sa 1,387 ang mga stranded na pasahero sa manlain-lain na mga pantalan sa palibot kan rehiyon. Sa Port kan Piuduran may 395 stranded na mga persona. Sa Port kan Tabaco 328. Sa Port kan Kawayan sa Placer Masbate igwanin 10. Sa Port kan Matnog may 350. May duwang na stranded sa Port kan Bulan. Asiligwamanin 302 na mga persona ang stranded ngunyan sa Port kan Pilar.
So matotal 1,387. May rolling cargos na mga stranded man Sir Pio na nasa 251. May stranded man na iba pang vessel na 7. Ang mga rolling o mga iba pang vessel Sir Pio na yung nagpakasirirong na iyang nasa 45. Padagos man ang pangapudan kan OCD Bicol sa publiko na maging alerto na maging rekmat sa padangadang na ini na si Bagyong Aghon. Okay. Alright, Sir Pio, yun ang presenting sitwasyon sa paglibot-libot kan DCGB News with Boy Mata sa Mobile, Joshua Pino, DCGB. Thank you so much, Joshua, sa dagdag na istorya hali dyan sa luwas. O diyan pala yung mga pasaheros man na stranded sa Tabaco, pinapakaon man yan kan lokal na gobyerno kan Catanduanes sa pamaway ni Governor Boboy Cua. Ano tabi? Yan, igwa na ning kunya dyan sistema, institutionalized na yan for so long a time, pigpapakaon po yan. Duman sa Piudaran, apudanta daw si Sir na Noel na Ordonya, igwa dumanin mga estudyantes, coming from Masbate, mga pupils na nagkakaroon yan. Nagka-stranded. Taigong pinag-atindiran duman sa Catanduanes na kunyan aktibidades. Ayun, cannot be reached lang. Ayun. So, sorry. Hindi natin makontak si Sir Noel na Ordonya kan Piudaran Disaster Risk Reduction Management Office. Yan. Iugon mo na rinibo ang stranded na naman tatanim sa mga pantalan. Dai talaga, bakong effective, ha? Pasensya na po, nakakapaluwas kita kan araw kini sa tahaw kan kunyan kan pagsisibot-sibot niya to sa bagyo. Pero ini this is about saving lives Dahil nagiging effective tatanems ang setup o kaya ang sistema na pig-implementar kan gobyerno sa pagikan defense sa civil. Iyan bagang so pagkunyan pagpendyente kan mga naglalargang bihikulo, lalo na itong sa mga public vehicles, na pag-igwa ng anunsyong bagyo, dawa da sa Metro Manila ng storm signal, pero duman sa lugar na destinasyon kan mga mabiyahe igwa, dapat dahi napahalion duman sa mga terminal. Okay, madali kitang magtaramkaan. Totoo, madali kita magtaramkan. Pero ang pag-implementar di pisil, tananata, bako lang po mga terminal and point of origin kan mga bihikulos. Madali sa pagkuan, sa pag-check sa mga bus. Taigo ba ganing terminal sa Pasay, igon terminal sa Cubao. Madali ang pag-checkaan. Kung tutuuson, kung talagang i-exer iyan, Defense sa Civil, Bicol, mako-ordinary lang duman sa DND sa Manila o pakipabantayin na puon ko niyan aldaw na ini dahil na magbiyahe ang mga bus na pag-abot sa Katandua, sa pag-abot sa Tabaco, pag-abot sa Matnog, pag-abot sa Piudaran, pag-abot sa Sorsogon, mai-stranded naman ta signal number 1 na. Yan. Madali iyan ta identified yung point of origin. Ang problema diyan sa mga cargo vehicles tatanems. Tadaita yan isi kung sa inang point of origin kaan. Ang problema naman kung may checkpoint. Pag checkpoint, maray kung bumiril tada iyan. Ikadua pa. So, mga pribadong bihikulo ngay inarkila or what. Dahil man kaya kami mapapiduran, dahil man kaya diyan man sa nangay kami. O pagkatapos ito palan, maduman sa Masbate, maduman sa Catanduanes, stranded na naman diyan sa mga pantalan. So, lives, ang mga buhay nabubugtak sa peligro. Sa Manila, kampantekat. Dahil man ngayon bagyo, dahil man bagyo sa Manila, dahil man naunang bitan. Pero susunod dudumanan nindong lugar, iyo ito sumay bagyo. Isusubo mo, subuhay kan tao, pasiring sa lugar na may bagyo. Gun mo niya ang ma-stranded sa pantalan. Yung convenience mo dyan, yung safety, dipisil bagatabi. Ining mga tracker. Sa bagayan mga tracker, sanay iyan na ma-stranded. Diyan aabutan ng bagyo sa pantalan. Paano? Isus, nasa printera sindakan dagat. Kan elements, pigsabit ang elements, yung environment.
Dain ang gad iyan na kukunyan. Kada bes na may bagyo iyan, thousands ang perming na i-stranded sa mga puertos, Tabaco, Sorsogon, yan, and Pioduran. Dahil nakaka-device ting sistema tatanim sa na efektibo. So ngunyan yan ang mga stranded na yan dyan na pasahero, they are at risk. They are at risk. Maski pa sabihin niya itong nasa evacuation center, nasa risk manggiraray. O itong kunyan, mga hali sa ibang lugar na daining kaaram-aram, bakong safety conscious, andara na, pamasahe, tatanems. O sa ito, paano pagkaraong ka ito? Paano pagkaraturog ka ito? Maray kong dyan sa Katanduanes, taigwa dyan tatanems, ang gobyerno dyan sa pamamayon ni Governor Kua, talagang dahil pipabayaan. Igwa na ng institusyon dyan, tatanems, nakakuha ng sistema. Pag may stranded, igwa na dyan yung mapakaon sa Indo. Dahil ka mo mag-uri, maras yun dyan 3 times a day. Dahil na ka mo mag-uri dyan. Institusyon na yan. Tapos, pigbabayadan na sanaan kang provincial government of Albay, akan Katanduanes. Kaya mga doa tulungal daw dyan, sigan pakaong kaantabi dyan. Na-institutionalize na. Igwa dyan yung paraluto. Kung bako man ito may paraluto, ngunyan parang mga kuana sa nabaga. So mga ready to eat foods na yun na Jollibee, kung anong pagpapakaon sa inda. Basta may pagkaon diyan sa Katanduan. Well taken care of yan diyan. Sa ibang mga puerto, iyo man siguro I suppose dahil mo pwedeng pabayaan manan. Ang kahirak ang Pioduran. Ugon mo na mga na-stranded sa inda diyan. Cannot be reached paano cellphone number ni Sir na Noel na Ordonia, yung MDRRMO chief kan Pioduran. Maaraman takot anak kon ano man ang sitwasyon duman sa indang munisipyo ko niyan. Yan. Day tabi maghali, taod-taod ba na alas 2 hanggang alas 4 si VP Henry ang masunod. Tanganing idiretso niya to ang pagsubaybay kaning bagyong si Aghon. Basta tabi sabi kan Pag-asa, kasubagong alas 11 bulletin, pinakompute niya to distansya kan Albay and Legazpi as reference point, nasa laog kita kan bagyo na ang Albay. More or less 72 kilometers southeast of Legazpi ang distansya pasiring duman sa tahaw kan bagyo. Naghihiro ang bagyo 30 kilometers kada oras, ang puwersa is 55 to 85 kilometers per hour. Medyo maluyo-luya and makaskas ang dalagan. Tapos konsentrasyon kan uran tatanems sa may tahaw kan bagyo. Kaya inibaga medyo nasa luwas kita 72 kilometers, kaya medyo bagong mauran. So agihan kan tahaw kan bagyo na huraran ni duman, ito duman nakukonsentrar sa uran. Yan, duman nakukonsentrar sa uran. And paghali kan bagyo, halimbawa ayaw na duman, paluwas na sa northeast baga, pagluwas na duman sa may Camarines Sur area, sa kadagatan ng Camarines Sur, pwedeng mabutong padaso habagat na may mga darapang makukusog na pag-uran. Yan. So yan po ang tandaan sa natabi, and this succeeding hours pwedeng mag-deteriorate paning diit an sa tuyang kamugtakan kan panahon basado duman sa alas 11 bulletin. Pero alas 2 may ipapaluwas naman pong bulletin. Iyon na naman po ito ang magiging point of reference niya to kan magiging kamugtakan kan panahon. Po? Salamat kan sa ido paginanyog. Ako po si Pio Fernandez sa pangarang ng Bilog na Tropa. Masunod man si VP Henry M.